Hello, hello! Good morning! Panibagong recipe na naman ang ating lulutuin sa kusina ni Wana. So ngayon, magluluto tayo ng chicken pork adobo. So ito ang ating mga ingredients. So ito, meron tayo ditong combination ng chicken and pork. Tapos meron tayo ditong toyo. Meron tayo ditong suka, ketchup, paminta, chili flakes, sibuyas, bawang, and ang ating laurel. So, yan. Ngayon, umpisahan na natin ang ating pagluluto. Bago ang lahat, ang gagawin ko sa ating chicken pork ay imamarinate ko muna ng at least 10 minutes bago natin umpisahan ang aktual na pagluluto. So, ito guys ang ating chicken pork. So, lalagyan muna natin siya ng toyo para sa ating marinate. Ayan. Actually, itong adobo natin guys, pwede rin natin siya lagyan ng asukal, brown sugar para sa contrast ng lasa. So, sunod na natin ng ating bawang. So, ito yung bawang natin. Kakalahatiin natin, panggisa yung iba, tapos yung pang marinate yung iba. Sunod natin yung ating paminta. Tapos ang ating ketchup. So guys, gaya ng sabi ko, bababad natin siya o imamarinate natin ng at least 10 minutes bago natin gawin yung actual na pagluluto. So, yan. Lagyan na rin natin ng suka. And guys, so hayaan muna natin siyang mababad ng at least 10 minutes. Tapos umpisa na natin later yung yung pagluluto. Yan. Eto guys, magi-start na tayo magluto. So, magigisa muna tayo ng ating lulutuin para sa ating chicken pork adobo. Lagyan na natin siya ng mantika. So, konti lang. Isunod na natin ang ating bawang. Kapulahin lang natin ng konti ay yung ating bawang. Isunod na natin ang ating sibuyas. Pwede na nating isunod ang ating marinated na chicken pork. So, lahat ng kaninang pinagbabadan ko, kasama din doon sa ating lulutuin. So, sangkutsahin lang natin yung medyo iga-iga bago lagyan natin siya ng sabaw na para lumambot yung ating lulutuin.
Takpan muna natin guys para maiga, masungkot siya ng mabuti para mas manuot yung lasa ng ating chicken pork adobo. Ito na ang ating pinapalambot na chicken pork. Yan. So, iigahin pa natin yan. Tapos, sasangkotsahin pa natin ng onte. Tapos, mamaya ilalagay natin yung mga nahuli pang ating mga ibang ingredients or spices. Then, yun. Papakita ko na lang mamaya pag maluluto na ito. Yan. So, yung mga pinagbabada natin, nandiyan na yan. So, yan. Kasama na dyan. So, masarap. So, guys, ito na ang ating sinasangkot siyang chicken pork. So, yan. Iigahin lang natin ng onti pa. Then, lalagyan na natin ng sabaw. So yun guys, iga na yung sabaw ng ating chicken pork adobo. Lalagyan na natin siya ng ng additional na sabaw para lumambot ang ating karne. So yan, depende sa inyo kung gano'ng kadami ang lalagay yung sabaw. Ako ang chicken pork adobo ko, usually dry siya. So, konting-konti lang. Kagaya pa ulit-ulit kong sinasabi, hindi ko masyadong mahilig sa sabaw. So, lahat ng mga dishes ko na makikita nyo, konting-konti lang talaga ang sabaw. So, ito na guys ang ating pinapalambot na ating chicken pork. So, pwede na nating ilagay yung ating brown sugar. Yan. Tatansyahin nyo lang kung medyo marami, bawasan nyo na lang. Ayan. Pwede na rin nating isunod ang ating laurel. Ang ating laurel leaves. Yun. So, medyo naiiga-iga na. I-check nyo kung malambot na yung mga karne. So, kung medyo matigas-tigas pa yung mga karne yung pinapalambot nyo, pwede nyo pang dagdagan ng sabaw para mas lalo siyang lumambot. Sarap! So guys, para medyo may anghang ng konti yung niluluto natin chicken pork adobo, pwede natin siyang lagyan ng chili flake. So since wala naman sobrang bata dito sa membro ng pamilya namin, lalagyan ko siya ng ganito para medyo nangangagat ang anghang. So tansyahin nyo na lang din kung ano yung gusto nyo sa level ng anghang ng niluluto nyo. Ayan. Ayan. Palalambutin pa natin siya. And then, mag-iiwan tayo ng konting-konti lang sabaw ng ating adobo. So, nakikita nyo guys, yan siya. Ang ating chicken pork adobo. Ayan. Sarap. So, yung niluto ko, 1 kilo to. Medyo marami sa amin talaga to. So, pwede naman namin ulam hanggang dinner na. So, yan. Kung ano man yung mga leftovers natin, huwag nating sasayangin kasi lalo ngayon, ang hirap ng buhay. Ang dami ng krisis na dumaan sa atin, so kailangan magtitipid din tayo. So, ito na guys, mamshies, beshies, ang ating chicken pork adobo. So, luto na siya. Ayan, konting-konti na lang yung ating sabaw. Ayan, hahanguin ko na. Then, ilalagay natin sa ating serving plate. And then, yung next, lalagyan natin ng konting design or yung plating natin na sinasabi. Ayan. Sarap. Nunuot ang ating mga nilagay na ingredients sa ating chicken pork adobo. Enjoy! So, ito guys, ilalagay na natin ang ating
lutong chicken pork adobo sa ating serving plate. Yan. Yan, nakikita nyo yung ating sabaw, masarsa siya, and yung makikita nyo medyo nagmamantika-mantika dahil dito sa mga taba ng baboy at saka taba ng manok na nilagay natin. Yan. So, yan. Aayusin ko lang ng konting-konti para maging presentable naman ang ating ulam for today. Na guys, ang ating chicken pork adobo. Medyo nililinis-linis ko lang yung mga side niya. Yung mga tapon-tapon. So, para naman maging presentable ang ating ulam. Yan. So, tatapusin ko lang to. Then, pwede nang iserve. Pwede nang kumain ang pamilya. So, ito na guys, ang ating chicken pork adobo. Yan. Yan, nakikita nyo ang ating menu for today. Yan. Siguradong mag-e-enjoy na naman ang aking anak, ang aking pamangkin para sa ating menu. Yan. Pwede na natin iserve. Yan. Guys, bago ako matapos sa aking vlog, don't forget to subscribe, share, and like my video. Tapos kung meron kayong gustong recipe or menu na gusto nyong lutuin ko, just comment down below and then hit the button subscribe and like para sa aking mga susunod ulit na video. Till next time, thank you, bye!